Ang programang ito, i-rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror, o droga na hindi angkop sa mga bata. Maligayang pagbabalik muli at welcome back dito sa akin channel. Narito ng ating pakatutukan, Bukas webes sa Batang Kiapo. Nga na nga dito nila Tanggol at ni Madonna ang pagdating nila Tisay. Subalit nang huminto nga itong sinasakyan nila ni Tisay at ng kanyang ama, eh dito nga sinabi ni Tisay na kanain nga daw nila itong mga kotse dahil agaw pansin nga sa mata ni Tisay dahil ang gaganda nga nito. Subalit pinigilan naman ng kanyang ama si Tisay na hindi daw siya ang pwedeng tatrabaho nito at hayaan na lamang sila Michael at Derek ang gagawa nito kaya maya, -maya din ang kasunod ito mga kasamahan ni Tisay kaya dito naman ay itinimbre. Neteng kay tanggol na itinimbre ni Teng kay Tangol na na nga dumating na itong si Tisay at may kasamang mga lalaki sigurado ito na daw mga karnaper kaya habang pinapanood ni tanggol ang CCTV footage na nasa labas ng pasugalang ito ay dito naman na ah uh, kating, kating na itong mga kamay dito ni Tanggol na kalabitin itong mga upang paghigantihan at pagbayarin ang mga taong ito na nagkarnap sa kanilang mga sasakyan at hindi nga daw nila ito uh, palalampasin dito naman sinabi ni Amado na kay Tanggol na ipaubaya na lamang daw sa kanya itong si siya na daw bahala dito papayag nga ba itong si Tanggol at maya maya din mas lalo silang nagulat nang biglang na kita dito nila ni Teng itong si Colonel Suarez na biglang dumating at sakto napahanga din itong si Colonel Suarez sa mga kotse na narito sa labas ng pasugalan at dito tinanong itong si Derek at itong si Michael kung sila nga ba ang may-ari ng kotse ito at Nagsinungaling naman ang dalawa at inamin na sa kanila daw at anong problema daw kung sa kanila ito. Kaya maya maya din tinimbrihan ni Tanggol na wag daw sila magpapalat at umalis na. Baka hulihin pa sila dito ni Suarez kapag sila nga ay nakita. Kaya nagpasya itong si Divina na bumaba at lumabas upang siya nga magbabantay sa mga sasakyang ito. At dito naman na sinabi ni Divina kay Suarez na kung ano ba ang problema na sa kanya nga ang mga coaching ito. Kaya dito na ba yung magkakaalaman at dito rin nga ba mahuli itong si Suarez na naglalaro at nagsusugal din pala ito. Ito na nga bang alas na ipanglaban dito ni Rigor upang hindi siya masibak ng tuluyan sa serbisyo. Samantala, hindi nga na nga napigilan dito ni Lena ang kanyang paghihiganti dahil umpisa ng araw na ito at maniningil na nga daw siya at umpisahan niya dito kay Marites. Kaya sakto naman na papunta na sa tindahan itong si Marites upang magtitinda na sila ni Roda dito naman na sinugod siya ni Lena at sinambunutan. At nagtaka nga at kinamusta pa nga ito ni Marites si Lena kung uh, wala na nga bang amats ito at maya maya din kinausap ni Lena si Marites na siya daw may kasalanan ng lahat kung umalis lamang daw ito at hindi nahahantong sa ganito. At hanggang sa hindi pinatulan ni Marites itong Selena, tumakbo na lamang siya at sinundan niya ito. Kaya sa kasamang palad ay dito naman na aksidente itong silinat na hulog at agad na kahingi ng tulong itong si Marites at agad din isinugod nila ni Roda at ni Marites sa malapit na ospital. Subalit nagulat itong si Marites nang sabihin nga ng doktor na wala na nga daw pulso itong silina nang dinalan nila dito sa ospital. At dito rin nga ba nila makukumpirma na hindi talaga nagdadalang tao itong silina at pagsisihan nga ba ito ni Rigor ang kanyang ginawa dahil sa kanya ay tuluyan na Nagalit ng husto si Lina at binalot ito ng sama ng loob. Kaya nagawa niya ito kay Marites at ngayon ay nasawi na nga ng tuluyan itong si Marites. Lalo namang makukonsensya itong si Marites dahil siya nga ang sisisi dito ni Lina kung bakit. Nagkaganito daw siya kung pinili lamang niyang umalis at manatili si Lena ay hindi daw aabot sa ganito. Kaya madadagdagan na naman ang problema dito ni Rigor na patong-patong na nga. Kaya yan naman ang ating pakatutukan at abangan kung dito na nga ba magkakaalaman si Tanggol at si Suarez. Yan lang po muna at marami pong salamat sa inyong panonood.